kasama ng klase, oh. Ay, taga. Good morning mula dito sa Plaridel. Tayo ay pupunta sa kabilang dulo ng Purok para pasyalan ng aming pinsana si Junjun kung saan ginagawa yung kubo. More than 2 weeks na rin akong hindi nakapasyal uli doon at titignan natin kung ano na yung progress ng kanyang project. Tara, samahan niyo ako. Ganito yung daan simula nung bata ako hanggang ngayon ganito pa rin. Naginigibo mo, no? Naginigibo mo dyan? Tighali ko itong sanga. Ah. Pag-asahin ko ng kawan baga, oh. Ay, parte man. Eh, yung nagada na. Tama. Ito kawan. Ganito ang itsura ng mga umakyat ng bundok. Kung pwedeng bitbitin lahat sa bahay nila, bibit-bitin na. Ganito ang itsura ng saha ng pinya. Ito yung tinatanim sa mga pineapple plantation. Ganito rin ang pinagmumula ng tanim na pinya doon sa bukid ni Ate Malin tsaka ni Ate Matet. Dito tayo ngayon sa kubo ni Junjun. Mandawa ako na nakita ito after more than 2 weeks. Na halos frame pa lang. Ngayon ay una yung taas. Nalagyan na rin niya ng mga harang at ang tawag sa amin baranbilya. Ang ganda ng pagkakagawa niya. Tagusan yung hangin. So mapresko yung pakiramdam. And it really feels like home. So yung taas ng bubong mula sa floor ng loft is high enough para sa katulad ko. Tama-tama lang yung taas. And dito naman sa may gilid, pwede ka rin maupo. Ang sarap ng pakiramdam kung dito ka magpapahinga after taking your lunch. Napaka-presko, napaka-peaceful, sobrang mapayapa yung pakiramdam pag nandito sa lugar na ito.